nag ko ako sa chicken curry, kaya tara, samahan nyo muna ako magluto. Meron akong chicken dito, iilan lamang yan. Yan nga ay natitira din lang dito nga sa freezer. Bali, nilagyan ko na yan ng asin at ng paminta. Dito naman sa kawali ay eh, pinainit ko lamang yan at pagkatapos ay eh, nilagyan ko na rin ng mantika. Nung uminit na yung mantika, eh, ay ko na rin dito etong sibuyas. konti lamang yan dahil yan nga lang sibuyas na nandito. dito. Eh, Iginaksa ko lang ng saglat ang sibuyas pagkatapos ay eh, etong at ilalagay ko na rin nga yung bawang. Kaunting gisa-gisa lamang yung sibuyas at yung bawang at pagkatapos ito na nga at ilalagay ko na nga dito yung manok. Pagkatapos ay hahaluin ko lamang yan para nga ayan malagyan din ng sibuyas at saka ng bawang yung lahat ng parte ng manok. At saka para maging pantay na rin yung pagkakaluto nga ng manok nung pagkakasangkot siya. Pagkatapos ay inayos ko lamang yung kanilang pagkakasalan sandiyan at pagkatapos ay ayan tatakpan ko na rin muna. Nahalo at nabaligtad ko na nga pala yan kanina kaya ito ay pangalawang bukas na nga ayan kaya kung napansin nyo ay parang medyo luto na. Hinalo-halo ko lang yan pagkatapos ayan nga parang sa si ko ay kulang pa nga sa pero yung sabaw na yan kanina ay sariling sabaw yan. Naglagay nga ako ng kaunting tubig ngayon. Pagkahalo ay tinakpan ko na muna at pakukuluan. At after ilang minuto ay ito nga at kumukulo na nga siya. At ngayon naman ay lalagyan ko naman yan ng gata. Siyempre ang ating kuko, koko mama. Koko mama ho ang aking gamit. O ba diba, talaga naman hindi may iwasan na lagi nabubulol kapag ka nagbo-voice over. Hindi ko na yan uulitin. Hinalo-halo ko lang yan. Pagkatapos ay hayaan ko lang yan dyan hanggang sa kumulo. Hindi ko na yan tatakpan. At nung kumukulo na nga ito nga at maglalagay naman ako dito na isang kutsara lamang na chicken powder powder or chicken curry powder. Ayan, at nakapag-video ako ng paglalagay ko dahil nga noong mga nakaraang video ko nga ay sabi nga nyo nga ay wala nga daw chicken curry powder. Meron yon hindi nga lang nakapag -video. Hindi lang pala isang kutsarang nilagay ko dito. Nagdagdag pa pala ako di ng kaunti. Pagkatapos nga, ayan, halu-haluin ko na para matunaw na rin nga yung ating powder na nilagay. After ilang minuto, eto nga at kulo ang kuloan na. At naglagay nga pala ako dito ng chili powder. Ayan, may natitira pa rin nga ako na chili powder. At hindi pa nga nakontento sa chili powder, ay eh, naglagay pa rin nga ng chili flakes. Mas maanghang kasi to kaysa dun sa isa At eto nga ho palang akin, chicken curry, wala kayo makikita kahit na anong gulay diyan yan. Dahil wala nga ako ditong gulay. Ay, nag lang ako sa chicken curry. Kaya ayan, sabi ko kahit purong chicken na nga lang ay pwede na yan. At ayan nga, mahigit nga halos isang oras din ang aking pagluluto dito. Ay ayan, sa tingin ko ay luto na yan dahil malambot na nga yung manok. Ang bango talaga ng pagkakaluto nito, lalo nga gamit nga yung, ano, yung coco mama na gata. Pagkatapos ko nga pala magluto, ay eto naman nga. At nagpahinga lang ng konti, ay, nagluto na rin naman ako ng pang merienda, at eto nga ayang banana bread. Pero tong saging na ginamit ko dito, eto nga ay saba dahil eto nga ay pang merienda lamang doon sa mga magtatrabaho. Pagkaluto na pagkaluto nga niya na eksakto ay oras na nga ng meriandahan dito. Ayan, dito ho ang dala niya, dito sa mga nagagawa nga ng bahay. Pero itong video na ito ay talagang super late upload na ho nito. Eto kasi banana bread na ito ay masarap talaga to kapag medyo mainit-init nga. Dahil kapag medyo lumamig na ay parang tumitigas na rin nga kaagad. Lalo na nga at saba ang gamit ko dito. Kaya ayan at hiniwa na at ayan magmay merienda na. ko sa bahay ito nga at sakto na nga luto na rin nga itong aking iniwan. May iniwan kasi ako nakasalang dito sa oven. Ayan, bali bilog naman yan. Muntikan pa masunog yan dahil ang lakas pala ng apoy na aking nagawa doon sa aking oven. At eto na nga, hiniwa ko nga. tinignan tiningnan ko nga kung baka ako pati hanggang lobay sunog. At ayan nga, okay naman siya. O ba diba? sarap huon yan at pa. Yun lang, salamat sa panunood. Hanggang sa muli.